Masama na, may ako pinganon sa cellphone, kati ako. O, sila yun. Ay, ready. Katayan, okay na. Dari ka na saan, tumingin ako na po. Katayan, nila ka dyan. Cellphone. Kaos mo, may alaga. Grabe sa night, yung mentayan, kuwahit. Siya bupat tama. Siya bupat tama. Napasala mo. Nilay niya ko. Loob sila. Si Runay na, may ilang si Runay. Ay, yun Yung yan. pinanagaw. Yeah. Ano yun? Pwede kang bibig, hali ko lang. Hindi ka ko na doon din si Bino to. O, Tama nga ko na doon din si hindi Bino. siya. Umuwas mo yun. Kuwino na na. Ano? Kuwino. At wala, lagi dyan. Tinggang ka. Tinggang ka. Yeah. At sa kay Pangila. Yeah. Yeah, ano ba? Yeah. ay nung mga di na nung mga ngangde
nakadewayan Nagmadega kau ngangay nasa di kau nakangapay Awi ay nga na mahari ay pabakang kanay mantetang Kay na puro pabasay sebelah tamasukay tindiriyon Jadi na ilimbo para loko madidaw ay dido mga deto walang uwa monitoring nga masaro kuning Mayan tunay no pa man mga di ikaw manay may teng Yayon na di karibu na tadi mga nakapangayengan no nangawan Salira na sa muna di rong kakaseng Alawawang yay ko kapatatan sa malang nakakidig rasang may Kay no waka na pitero waka pambilang atawan di ka pamanise makatanira na ya palaya bilang atawatan andel na tiyeng aray di long adawan na demang na udayang wang na Wala ka ba tama ni Marimba na di pa nakasalungan Pare ko siya sa salang mapangring Kowe siya na di pa nakasalungan Nakasarido ko naman Siya nga di pambatanan Iraw na masaling dawa kadan Na kumanga deto Ayako pamandoda na pare ko siya ka ayako penga Iyay na ileleaw sirosi biyay na paropang aromay Sayang ay gabay ama Berdeto ang asabilaw na inopamanamanga de Solotan sa mga yo Kuya dirak na nakatana monitoring adika de derundungan na unina nga na buntog ay de dumanga deto ay de unang re Nawawang kuwaw kay no pa manamanga di kasujian e lakon Kaya raw la pari ko siya salidi sa ginukan Soro de sa di ketano ura di pegayo na Doa na ino bat pangaraming bero ay di de unang ako Dahil biyera tanto bilang ataw ay no pamanamang de Solota sa mga ayaw Kataya monitoring ako ya birak Kinananagi naman sulit towa malulawa mahayo namin pendulo na iyan Salakaw di salakaw adaw Inopaya mga naman Ay di wino may nga dila din Kaaya ko penginay Ay nga di ka perwala ko Hula paropayero masanda Ay pipikiran ko na si Kudil na po Wawan ay napakatay ni Siruwa na inosejiyem Kalay no aura katala mo nito Alay nga miyaw na konsiya Ara kaya tatamparan na kuya biyirang ake Ay kakagilay lilangi na pangkatangan niya isim Iruwaw wala di bahaya di lesa di le maliwanag Ate birak na ideyo udeyo Ayat tawa bahaya Adi hila katana pemay Ay gapotari kapanika hinulang umabensaniya Matao sa diraman Penday saya gede-gede di rungkang aku sayang
wae yai nai de au sirotiri ya pagayem ay biye sa salotan palundiungan sa pagayawan minumbaw taman sa kiyandiye kadere isiyiro puaw raino siya buwele himasulutay na piyaiti yailan sa palawaya masiyaw ako nakadenan ko iginaragidan ko huwa kapagiyindeng ay napakatay ni siro pa ibay no se ibunay masay bay tasubay alabi ay di do mangarang tanto walilangi na bayang langri ay na nasanta nga bakaya nakatandeng mo uning ore ay nga birak na lumangkay na manisa moro din ay kakasiye na ididewu siyero papay ay bayade na balak sabe tamiyaw na nga bang esamaye ora sadia patara butig na igiray tanto betul igiran dia patara na inose ide to wow karaya kaetaya butig na tamande na sangaken nande ay di do sirosi kesasi bening setak taman sakian dia ay di do sirosi bina solote na sang mai ay ya wade tawa masabila kaparopa ngaroma saen de ay gakuya birak nana na jienira la konteron idem kadederon dunga na tantawa den ay na tantawa de urog no batang rangming ay raw na ko nasiru ay tasulutan sari pasasingkara taman sakian dia ay di dewu siyairo ay Nabi Muhammadin or kakagiye leilang ay napangkatan ni baya di lasarak kay tamangayaw ate birak nana nagiye mangetang ay katanya monitor ngay di dewu nang wan ay ruwawa ay baya makalina sa palaway masiyo saling dewani nay di dewu kamba ay way nay no si sarimano kami au nang ay ako masara katataraka tanto ay lok sakit parisi saray na lay nay no se isangre ay nuaw kakatanya mo ni tore ngay pandapay ay di dunawan tuwa kadari abun na taman sakian dia ay di duwan teriya no se nabi segule may nakasangowa na sa dilaw sa nasama giyay nga pirimbengang naeng ay di dumanga dia tuwa kay sakulilangin inodin si wanaporay no se omo tunay raya bayay labinin na ayadeg na diyayam ay sa tatayawan namin naguwag ka murari kay napaginda niya ka na pangkatan ni wanapay ay bumamuda umangre napayete kinan ako nakadenang ko kagiginang rangi dahil ko awa kagiyalilangin nabulayan ako tapat niya ko torog naladit po una ay nataman sa kiyan diya nga kadere iwang nem
mo pa rin si Sarana ay giray tanto